Hello, hello! Welcome po sa ating kusina! Ngayon naman po, ang lulutuin natin ay roasted chicken sa kawali. Keep on watching! Ang lahat po ng sangkap na ating gagamitin ay ilalagay ko na dito sa screen. Ito po yung mga sangkap natin. Meron tayong isang buong manok guys. Bali isa kalahati kilo yata to. Basta isang buong manok yung ating gagamitin. Tapos, syempre, kailangan natin ng tanglad. Ayan. Oyster sauce. And then, soy sauce. Tapos po, gagamit tayo ng sibuyas. Ayan, tatlong piraso. Hindi ganong malalaki po yung ating sibuyas. Tapos, bawang. Kailangan natin ng bawang tsaka lemon. Ayan. So, yun guys, simulan na natin. Tapos pala itong, ano, yung pamintang durog. Kailangan natin gumamit ng pamintang durog. Ngayon guys, i-re-ready ko muna yung mga sangkap na ating pagmamarinate. Ayan, pinagsama-sama ko dito sa ating mangkok. Nilagyan natin ng lemon, tapos yung sibuyas, bawang, tsaka paminta, nilagay ko yan, pinagsama-sama. At naglagay po pala ako ng sugar. Ayan, tapos yung tanglad. Ayan, pitpitin natin para maano yun, madurog at madaling lumasa yung ating ano pagmamarinitan pag nilagay natin na yung tanglad. Ilalagay ko na guys yung tanglad dito sa loob ng manok. Ayan. Tapos sinecured natin para hindi lumabas yung ating nilagay na tanglad. Kung may panali po kayo, maganda sana natalian Kaya lang, gumamit po ako ng toothpick para ayan, masecured kung maigi. Yung leg ng manok ay sasama na rin natin. So ayan guys, ibubuhusan natin yung mga pinagsama-samang ingredients sa ating manok. Imarinit natin yan kahit mga isang oras para malasang-malasa po yung ating chicken. Kung hindi pa po kayo nakapalo pa sa aking FB page, pakipalo nyo naman po ako at pakisubscribe na rin sa aking YouTube channel at marami pa po tayong lulutoing putahe. So yun guys, ayan, itatabi muna natin ito mga isang oras para mas malasa at masarap yung ating roasted Bakalipas chicken. Pakalipas ng isang oras guys, ayan, ipiprito natin muna yung ating manok. Ang purpose po niyan, para hindi mawasak po yung pagkakabuo ng ating manok, para masecured po yung ating chicken. Ayan, alisin na natin sa ano, pinagmarinitan natin. Ipiprito na natin siya guys. Kung hindi mo pa nasubukan yung ganitong recipe, nako i-try mo na guys talagang mapapaandi ka sa kanin pag ganitong ulam ang gagawin mo. Napakasarap nito na guys. Ayan, ilalagay ko na yung yun. Tapos balik rin ko po siya. Kailangan maprito natin siya lahat. Maprito natin yung ating chicken. Ayan. Pinaikot-ikot ko muna siyang iprito guys para lahat maprito. Kapag naprito na natin lahat kabila ang side, ayan, ilalagay ko na po yung ating pinagmarinitan. Ayan. Tapos pakulaan natin siya ng mga 30 minutes sa katamtamang apoy. Tapos nagdagdag po ako ng kalating tasang tubig. Lahat po ng sangkap natin gagamitin, ilalagay ko na po sa screen. Tapos po, naglagay ako ng dahon ng laurel. Ayan, ilalagay natin dito sa mga gilid-gilid niya takpan natin. Ayan, isimmer natin siya ng 30 minutes o hugit pa. Tapos balik ta rin natin ulit. Sa kabilang side Kung naman. Kung wala kang oven, nako, no problem yan. Dahil sa kawali tayo magluluto. Nakailang ulit akong balik ta dito guys. Para talagang pantay yung pagkaluto niya. Naku, mapapaanli rice ka sa ulam na to, guys. Kaya subukan mo na yung ganitong recipe. At mapaparami ka talaga ng kanin na makakain. Ayan, pati yung sauce niya, yung sabaw niya, napakalasa. Ang sarap. Ubus na ubus talaga namin to guys. Tingnan nyo naman. O, oh. pag medyo malapot na yung sabaw natin at kaunti na, ayan talagang luto na. Kunting simmer na lang po ito at luto na po yung ating roasted chicken sa kawali. So, ayan po. Maraming pong salamat sa inyong panunod. Maraming pong salamat sa mga sumusuporta sa akin. Ayan. Kung hindi pa po kayo nakapalo sa aking FB page, pakipalo nyo naman po ako, Jim's Cooking po. And then, sa aking YouTube channel, iisa lang din ang name ng aking social media account. Ayan po. Maraming pong salamat. Hanggang sa muli po. Bye! lagi muka, begini lagi ya segi pas